makikita na naman ulit natin si Takumi sa big screen dahil gaya ng One Piece, may bagong lalabas na live action Initial D at ang direktor ay isa sa mga cast ng Fast and Furious na si Sung Kang. Kinonfirm ni Sung Kang na siya nga ang magdidirect ng bagong live action Initial D at siya ay famous dahil siya ang gumanap na Han sa Fast and Furious franchise kung saan nag-a-appear siya sa movie na The Fast and Furious Tokyo Drift. Ang sabi niya sa South China Morning Post, gusto niya explore ang entertainment industry pero hindi na siya magiging actor dito, kundi isang direktor. Ang kanyang upcoming project ay isang bagong movie based sa Initial D animated series. Ang sabi niya dito, it's about cars and drifting and cool things like that. Almost a Rocky or Karate Kid, a fun big budget movie that expresses my love affair for cars. Baka maasahan natin na para itong One Piece na very loyal sa source material at ang movie na to ay puno ng aksyon at lahat ng eksenang gusto natin tungkol sa Initial D franchise. Sa mga hindi pa nakakaalam kung anong Initial D, ang Initial D ay sinulat at dinrawing ni Shigeno at pinablish sa Weekly Young Magazine ng Kodansha from 1995 to 2013. Nakaset ang istorya sa Japan noong 1990s kung saan talamak ang illegal street racing doon at loosely inspired ang series sa true-to-life story ng legendary drift king na si Keiichi Tsuchiya, ang Japanese pro racer na nagpasikat ng street drifting sa buong mundo gamit ang kanyang iconic Toyota AE86. Ang sentro ng kwento ay umiikot sa isang 18-year-old Takumi Fujiwara na isang tofu delivery driver na merong isang extraordinary talent sa car racing. Ang comics na ito ay nagpi-feature ng mahabang listahan ng classic JDM icons kagaya ng Mazda RX-7, Toyota Supra at Nissan Skyline GTR. At syempre hindi mawawala ang kotse ng ating bida na Toyota AE86 na kilala din bilang Corolla Sport sa United States. Napakalaki ng ambag ng storya nito at ng anime nito sa car culture. Ang manga na Initial D ay inadapt sa isang 6-part anime series na tumagal ng 87 episodes at nag-i-air from 1998 to 2014. Nagkaroon na rin ito ng iba't ibang anime movie spin-offs. Pero hindi ito ang kauna-unahang live-action movie ng Initial D. Dati meron na rin itong full-length live-action adaptation noong 2005 na nirelease sa Hong Kong at China pero makikita mo pa rin ang English subtitled version nito na available sa Netflix. Kung ang adaptation man ito ay sa manga o sa anime, hindi natin alam dahil wala pa masyadong binibigay na details ang direktor tungkol dito sa pelikulang ito. Pero isa lang sigurado, i-expect natin na ang Panda Trueno ay lalabas sa film na ito. At sinasabi ng direktor na hindi daw nila ito titipirin in terms of budget dahil full-blown at mataas daw ang budget nila sa paggawa ng movie na to. So expect natin na quality ang pagkakagawa at maganda ang pagkakasulat ng kwento. Sinabi din ng direktor na si Kang na ang RWB Tuning ay nagde-develop ng AE86 na kotse para lang sa movie na to. At very exciting na makita natin na mag-drift ulit ang AE86 ni Takumi Fujiwara sa mga toge ng Japan in live action. Kung fan kayo ng Initial D at excited kayo sa movie na to, comment down below yung mga reaction nyo. At share this video kung nagustuhan nyo. Maraming salamat sa panonood.